Airborne na raw ang COVID. An aerosol transmission is one of the modes of transmission that we have been concerned about since the beginning, which means that the particles could stay suspended in the air for longer periods of time. Alamin natin ang mga facts na kailangan yung malaman sa usapin kung airborne nga ba ang COVID-19. Dati na pininiwalaan na natatransmit ang COVID-19 sa pamamagitan ng mga droplets. Ito yung galing sa laway ng isang COVID-infected na person at naabot niya ng isang tao na may medyo 1 meter away lamang, or naubuhan ng isang COVID-positive na pasyente ang isang surface o kaya nahawakan niya yung isang surface. Pero ayon sa isang open letter para sa World Health Organization mula sa 239 ng mga scientists in July 5, may risk of airborne transmission ang SARS CoV-2 o yung virus na nagdudulot ng sakit na COVID-19. Maaari raw itong mangyari sa pamamagitan ng maliliit na liquid particles na palutang-lutang sa hangin. Aerosols ang tawag dito. Nagtatagal ito sa hangin lalo na sa mga enclosed spaces o yung mga kulob na lugar na walang proper ventilation o yung maayos na lagusan ng hangin mula sa labas. An aerosol transmission is one of the modes of transmission that we have been concerned about since the beginning, which means that the particles could stay suspended in the air for longer periods of time. Outside of healthcare settings, there is the possibility that there could be aerosolized particles in specific settings like indoor settings where there are crowded conditions, where there's poor ventilation, and where people are spending prolonged periods of time. Bago ang lahat, aerosols, droplets, may difference ba yan? Yung dalawang yan ay binigyan ng pamantayan ng WHO, yung World Health Organization, na una, pag sinabing respiratory droplets ay may panuntunan ang WHO na ang size niyan, may size siya, para siyang talsik ng laway, na ang size niya ay between 5 micrometer to 10 micrometer. Pag ginati mo ang 1 millimeter sa ruler, hatiin mo siya ng 1,000. So, halos hindi mo na siya makita. Yung aerosol naman, sa pamantayan ng WHO, yung talsik ng laway na ang size niya ay less than 5 micrometer ay tinatawag siyang aerosol. Paano nga ba kumakalat ang mga aerosols na ito? Kumakalat ang aerosol pag ang isang individual ay may virus na once na huminga siya, tapos nagsalita siya, nakalutang lang yun sa ere ng isang lugar na kulob, nakalutang yun ng ilang oras, hindi yung babagsak kaagad kasi nga kulob siya, hindi nga gumagalaw yung hangin. Ang aerosol, tumatagal siya sa ere, nakalutang siya ng ilang oras. At yun pinag-uusapan ngayon kasi pag nakalutang yun sa ere, ang mangyayari niyan ng matagal, pwede natin malanghap. Yung WHO actually, yung advice na yan about airborne, matagal na yan eh. Alam naman natin kasi na may mga sakit talaga, lalo na sa ospital, na pag gumagawa po kami ng tinatawag na aerosol generating procedures, yung suction, yung paglagay ng mga NG tube, mga nebulization, gano'n, pwede talagang mag-generate ng maliliit na particles. So, yung COVID-19, alam natin na maaari talaga ang airborne transmission in hospital setting. Sa pamamagitan ng respiratory droplets na yan, sumasama ang COVID-19 virus. At ayon nga sa claim ng 239 ng mga scientists, posible ring mahawa sa sakit sa pamamagitan ng aerosols na hindi lamang nasa hospital setting. Pero sa scientific brief na nilabas ng World Health Organization o WHO noong July 9, maaaring mag-produce ng aerosols sa pamamagitan ng pagsasalita at pag-ubo. Pero kung nahahawa ka sa pamamagitan nito, ang sabi ng WHO dyan ay transmission of SARS CoV-2 by this type of aerosol route has not been demonstrated. Sa madaling sabi, kailangan pa raw ng research tungkol dito. Kaya napaka-importante ng ventilation. Nakabukas lang lahat ng mga bintana, dapat umiikot yung hangin. So lahat ng mga activities na magkakalapit ang mga tao, yun ang pinaka-high risk talaga na paraan para magkahawaan. Kahit pa sabihin mo pa hindi ka sumisigaw, ay nilalabas mo aerosol. Kung kailangan na lumabas tayo na nakamask. Siguraduhin na ang mask ay maayos ang pagkalagay ng mask, hindi yung mask na dito lang sa baba nakamask or dito may space dito sa may wala yun silbi. Base sa pag-aaral ng mga siyentipiko, ang aerosols ay kaya mag-travel na mahigit pa sa 2 metro mula sa isang infected na tao.
Dahil dito, mas mataas daw yung airborne transmission sa mga lugar na kulob at walang proper ventilation. May mga pag-aaral pa nga ngayon na hindi lang siya tumatagal ng 3 oras, tumatagal pa siya sa katagalan ng 16 hours. Imagine 16 hours, halos isang buong araw na siya nakalutang. Itong pag-aaral na to ay nakita doon sa mga tinatawag na indoor or sa kulob na lugar. May pagbabago ba? Halos pareho pa rin ang measure natin. Mag-face mask pa rin tayo, mag-hand washing pa rin tayo. I'd be now happier with the 2 meters or 6 feet distance pag nag-uusap kayo. Dati kasi 1 to 2 meters. Diba? Confident na tayo with the droplet at 1 meter. So ngayon, pag makikipag-usap ka, 2 metro layo mo sa kausap mo para hindi mo malanghap. Ang isa pa yung sabi nila, enclosed spaces. Kasi pag nasa enclosed space ka, mas malaki ang chance magkahawahan kami doon. So by having more open ventilation, mas mapiprevent. So yan yung mga pagbabago dito sa airborne transmission. Ngayon, outdoor situation. Pwede ba na magpakalat-kalat lang yung COVID-19 sa hangin sa labas? Sa labas, umiikot yung hangin, okay, lalo pa kung mainit, ay namamatay ka agad ang virus dahil sa sunlight. Sa mga pag-aaral, wala nga 1 minuto, patay na ang virus pag nasa labas. Kaya paalaala ng DOH para sa ating lahat, airborne man o hindi ang COVID-19 virus, mas matindi dapat ang pagsuot natin ng face mask. Number 2, yung social distancing natin ay 2 meters na po. 2 metro na po ang layo natin dun sa kausap natin. At tuloy-tuloy pa rin ang hand washing at yung tinatawag na pag-stay at home. Importante rin na pagpupunta tayo sa mga enclosed spaces, huwag na tayo magsalita masyado, kagaya sa loob ng tren, sa loob ng bus, sa loob ng jeepney, at kahit na dun sa mga taxi, huwag tayong masyadong nagsasalita kasi dahil airborne siya, pwede nating mahawa yung mga ibang nakasakay doon sa lugar na yan. Ang World Health Organization o yung WHO ina-acknowledge yung emerging evidence, no? So, parang dumadami yung ebidensya na posible nga ang airborne transmission ng COVID-19 virus. Kaya ito ang paalaala nila. In terms of everyday life, we recommend a comprehensive set of packages which include physical distancing, which does include hand hygiene and respiratory etiquette, which includes the use of fabric masks when you cannot do physical distancing, to ensure that when you have these closed settings that you have good ventilation. Pero ano nga ba ang pinagkaiba ng COVID-19 aerosol transmission doon naman sa mga airborne diseases na alam natin? Yung 3 classic na sakit na airborne is chickenpox, measles, tsaka tuberculosis. Pero iba-iba rin ang characteristics niya. Yung measles, very, very contagious. Yung tuberculosis, bagamat airborne siya, dapat prolonged contact talaga bago mahawa ang isang tao. But again, with plus this idea nga na may strain na mas nakakahawa, even sa droplet pa lang, dapat mag-ingat na talaga tayo. There you go guys, ipapaalala lang namin ulit sa inyo na ang major mode of transmission ng COVID-19 so far established ay respiratory droplets. Pamamagitan ng respiratory droplets. Yung question, whether it's airborne, ibig sabihin, pag airborne, nakakapit ba yung virus dun sa mga aerosols? At pag nalanghap mo yan, ay pwede kang mahawa sa COVID-19. At this point, ang sinasabi ng WHO ay pinag-aaralan pa yan. But given that, I think it's better to be safe than sorry. So do not forget your mask, yung physical distancing, practice that always wash your hands. Marami ba tayong hindi alam tungkol sa COVID-19 at hanggat wala pang vaccine, kailangan ng matinding pag-iingat. And that's a fact.